Is magandang tanghali, nakahiga ako dito sa sala. Saglit na yung live ko kasi ang lakas ng hangin sa labas. Lakas. Tara mo, ipakita ko sa inyo guys kung gaano kalakas yung hangin ngayon sa labas. Yan. Wala akong magawa eh. Mamaya pang yan guys oh. Yan, yung ibang dahon. Ayan, pakita ko sa inyo. Ano? Ibang dahon ng puno ng akasya. Oh. Lakas ng hangin. Sobrang lakas. Habagat. Tignan mo. Ay, yung sa taas ng ano, naputol na sanga ng akasya. Ayan. Lakas ng hangin, no? Fresh na fresh. Ayan, makikita nyo yung hampas ng sobrang lakas. Hello, yan. Mega love shoutout kay Ma'am Jane Del Prado. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am. Sobrang lakas ng hangin dito sa Cainta. Yan, thank you so much sa Tamsak. Bibigyan kita ng jacket si Ma'am. Bira lang ako mag add moderator. Yan. And thank you so much, Ma'am, sa yung Tamsak. Hello po sa iyo, Ma'am, and magandang tanghali. Kayo po ba ay nag-lunch na? Sobrang lakas ng hangin dito. Abagat. Mamaya kasi matutulog na naman kasi papasok naman sa trabaho. Kailangan pumasok sa trabaho kasi magla-lockdown na naman daw. Ayan guys, thank you so much sa mga nag-subscribe. Sa mga subscribe pa lang, mag-subscribe na kayo para dumami tayo. Yan, shoutout ko sa mga taga Albay, BBA, hindi pala, BBG, Bicol Vloggers Group, and mega love shoutout sa iyo sa Albay, at kay Ma'am sa Dumaan, shoutout sa iyo, Ma'am. Napatingin si Ma'am eh. Init. Siguro mga pa lang, 2 days pa lang uminit dito sa Cainta Rizal. Puro tag-ulan. Yan, shoutout sa mga taga-Pilar. Kay From the TV, Rica May Atoli, kanina pa, kay Teacher Vlog. Teacher Vlogs ba yun? Teacher Bawal Vlogs. Kay Shocker Vlogger. Kay Bone James D, mega love shoutout sa inyo guys. Kay Sweet Lover Vlogger, mega love shoutout sa inyo. At Miles Pajardo Bison, yan, mga i-subscribe nyo yan guys. From the TV. Kay Papa Will Vlog, yan, mga legit na mga yan, mga kaibigan natin. Kay Said Luna Vlogs. Di ako nag-sounds kasi so okay na to. Yan, lakas talaga ng hangin. Yan guys, nasa 4.58 minutes na tayo. Bago matulog, mag-live muna.
I know what I'm talking about. And guys, Ma'am Jane Del Prado, meron ka na po ng jacket. Pwede ka magbaba ng ano dyan, link. Bigyan kita ng jacket. Thank you so much. Hindi ko to ma-share na live ko sa GC kasi ano to wala tong messenger na ano ko, na cellphone ko na isa. At yung isang cellphone ko naka-charge. Update ko pala kayo guys. Pumunta kami ng Cainta kasi tinawagan na kami. Nag-fill up lang kami ng form dahil wala pa daw yung deliver ng vaccine kaya wala muna. Siguro text na lang kami. Kasi naubos na J&J ba yun? Johnson & Johnson ba yun? Ubos na daw yung vaccine. Baka daw dumating Moderna o AstraZeneca. Kaya hindi pa kami na-vaccinan. Siguro baka by next day, ma-vaccine na tayo. Yan. Para makauwi na sa Bicol. Almost 18 months hindi ako nakauwi sa Bicol. 1 year and 7 months. 6 months. Hindi nakauwi sa Bicol. Yan, ingat-ingat kayo palagi and huwag masyadong labas ng bahay kasi sabi nila marami na naman daw yung kumakalat yung ano natin. Carbonara. Yung Delta Carbonara. Nagkakalat na naman kaya ingat kayo mga bata, huwag pa nilabas. And enjoy lang natin ang buhay habang tayo ay nabubuhay. At always pray kay God. At mega love shoutout pala kay sa mga taga Sorsogon. Yan. Si Bicolanong Lakwachero, Jeep TV. At kay Kapitan Nathan, mega love shoutout sa iyo, Kapitan Nathan. Yan, ingat-ingat kayo and enjoy and God bless. Ingat-ingat kayo palagi. No? Yan, mega love shoutout kay Ma'am Esraika Aguilar. Hello! Magandang tanghali. Bigyan ko si Ma'am Aguilar. Ay, hindi pala si Ma'am Aguilar. Add moderator. Yan, magandang tanghali sa iyo, Ma'am Angel Aguilar. Nag-live lang ako saglit kasi di pa ko inaantok. Mamayang gabi, pasok na naman sa trabaho. Dito ako sa labas ng boarding house. Yan. Okay din pala yung background na white. Yan, mega love shoutout sa 2 million puyat. Ala! Puyat. Yun lang, puyat pala. Yan, mega love shoutout kay Da Motela Vlog. Salamat sa pagbisita. Thumbs up. Yan, thank you so much sa thumbs up. Loads, maray na hapon man sa imo pa day. Yan ko ba sa Paranaque? Nag-vlog, gano'n lang ako, nag-live konti. Saglit lang ini. May ma-update lang na video. Nasa Pasay. Kumusta na lamang dyan? Natusukan ka na lamang dyan? Maray pa kayo dyan, may natusok na. Digdi, wala pa nanusok. Nag-update kami kanina sa Cainta. Wala daw wala daw panusok, wala pang deliver. Iyo mauli ka. Dahil pa pala natusok. Yung dahil pa maula. Ata naubusan. Iyo, naubusan da kang Johnson and Johnson ata ito.
Ora da kay ano? Day pa kumauli. Mauli ako may ano na, mapabaksin muna ako bago ako mauli. Ano da? O yun na, ang maabot da na ano, panturok. So, ninja ni Kasalog. Pa-jacket loads. Sige, tatawan tayo ki jacket. Pre jacket kita o. Sarong tao na waran labalaban jacket. Oo. Maga motorak pa uli. Yan. Ninja ni Kasalog kay man. Okay man. Yan, mga pare ko, mega love shoutout sa inyo gabus dyan. Ika, busy ka para pure pa rin. Pare koy. Oh, busy. Busy magtambay. Busy magtambay. Wala ako, mga ano na, Disyembre na ako, mga pitsa 13. Malib ako mga ano, mga 2 months para solve. Ano pa? Yan, sige. Mga alas 7 pa, kambanggi ang lawg ko. 7 p.m. 7 p.m. to 7 a.m. kang aga. Sabi ko nga ni, baka mag-upload sa moya so ano, matusok. Kulang sa turog. Thank you so much sa 3 thumbs up natin yan. 3 million thumbs up. Randalian lang tong ano, ka LS ko kasi mabilis malobat tong ano. Si Boy Bicol, mabilis malobat. Si Yana and AJ, matagal malobat. Di ba ako marunong maglipat ng account? Di ko po malipat si Boy Bicol sa sa isang cellphone ko. Magtaga katurog, talinti iyo. Oro atyan, makakaturog na ako. Siguro mga 3 hours lang, pwede na. 3 hours. 3 hours na turog, pwede na yan. Iyo yan, sekreto ka mga gwapo, kulang sa turog. Kulang sa katurog. Mupayaman. Iyo. Ano na? Mas magayon paano sa Banggay magtrabaho, may night date, tapos may OT pa. Medyo igwa man lamang natada maski pa didit. Man nagayaman. Puro lugod utang, nagayaman. Maray ka pagay dyan may bugo na ang bulsa. Yan, thank you so much sa 2 million and 3 thumbs up natin dyan. Sana all mayaman. Sabi nga, maray pa na sa kwarta, may tawo, pero sa tawo, warang kwarta. Bad, iba man ang piga dutihan. Banggi pakaray kulkug ka kaniago mo. Dahil kita kaan. Ano kita? O yan na. Ano kita? O yan na. Stick to one kita. Dahil kita ka nagagibo kay sala yan, sala. Good boy. Good boy, ini si Boy Bicol. Ang problema bulsa sana ang mahibog. Ang kwarta ba ko?
Yan, mega mega love shoutout kay Ma'am Angel Aguilar na nandyan sa Nueva Ecija. Yan, ingat po kayo dyan. Ingat, ingat. Good boy, pagturog. Iyo, good boy ini oh. Di kita ka nag-ano. Di kita tama. Sabi nga ni. So, tiwala baga kang agom. Di ta pagwaraon. Iyong mapagal. Pag iyan nawara ang tiwala, punang kang pagiwal-iwal. Oh, grabe. Makusugo ng paraso. Ano? Mga basura. Okay na sa baba oh. Yan, mega mega love shot kay Junior Lucito. Kumusta na dyan, Junior Lucito? Hain ka ngunyan. Tawag ta kang jacket. Tawag kong jacket para maugma si Kuya Junior Lucito. Yan. Patamsak naman dyan, Kuya Junior Lucito. Mga taga-abas po ini si taga-abas ini si Junior Lucito. Mauran dyan. Dahil man nag-aura na digdi. Mainit na. Eyo. Mga lusito. Grabe ang lusito dyan sa Aba, sa Muya. Mga gwapo, mga lusito sa Muya. Yan, mega mega love shoutout kay Ninja ni Kasalog. Kasalog. Pero baga mga bansago niya na Kasalog. Binubuhay sa bangko. Sana all may 120 na banana. Binuhat. Sana all may 1.2 na banana. Sana all no rin daw kung makaabot ka ng 1 na banana. No rin ko na maabot niya na 1 na dahil pa man. Ay, hindi. Dahil pa man. Hindi pa naman, Ma'am Angel Aguilar. Ano daw, by June 8? June 8 ata magsisimula. Pero, marami na ring sige pa day. Sige, salamat. Ingat dyan sa trabaho mo. Ingat. Enjoy your day and enjoy your work. And keep safe. Mali pala. August 8. August 8 pala. Patras pala yung buwan ko. August 6. Iyo. August 6 daw, Ma'am. Hindi na kasi masyado ako informed dahil panay Pero dito sa kaloka ka. Pero dito sa Marik, mahigpit na kasi pagka uuwi kami ng alas 3 ng Yan, kulang yan sa tulog. Kulang nga sa tulog matutulog na ako mamaya kasi kailangan din ng pahinga. Para mamaya pa kasi may oras yan Nakatulog talaga ako 2, 3, 4, 5, 5:30. Nasa 4 hours yung tulog. Pag nasobrang rin kasi sa tulog, masakit sa ulo Kaya minsan, mga
3 hours to 2 hours, okay na sa akin yun. Lalo't kagabi, wala na kayong pasok kagabi, pahinga. Rest day. Tapos, tuloy-tuloy naman trabaho. Yan, thank you so much kay Damo Tela Vlog sa kanyang Ninja. At kay Ma'am Angel Aguilar, kahit Junior Lucito, mega love shoutout sa mga taga-Abas. Kay Ma'am Angel dyan sa Nueva Ecija. Sa mga taga-Sorsogon, mga taga-Albay, mga taga-Cainta, Antipolo, sa mga operator, pickers. Thank you so much sa inyo. Sa mga nag-subscribe, thank you so much. And I love you. And goodbye mga kaulo. Ingat! Matutulog na po ako. Bye-bye! Enjoy your day and ingat-ingat and God bless. Palagi tayong mag-pray para palagi tayong safe. Ingat and God bless.